Yan, tamang tama na primer na namin tong railing. Yan, kasi yung GI hindi po basta-basta kinakalawang yan, kaso yung pinag-weldingan, dahil yung welding grade hindi naman siya GI, kaya kinakalawang yung pinag-weldingan. Yan, kaya kailangan ma-primeran agad bago siya mabasa. A few moments later. Yan, tumigil na yung ulan. Yan, ang gagawin namin ngayon, yung mga yero na para doon sa kabila, iaakit muna namin sa bubong. Pagpapatong-patong ko na lang. Yan, kasi aalis na kami bukas para hindi naman nakakuan dito sa kalsada. Yan, itong mga yero na to, kasi pagpapatong-patong ko muna to doon sa bubong, sa pandandulo, para malinis ko na rin dito bago kami umalis. Yan, yung mga yero na yon, dito ko muna pagpapatong-patong sa bandang ito. Yan, tapos ipapasobra ko na, sasakupin ko na itong dulo ng kuan na to, ng zipper lens, kasi duro-diretso pa ito doon mga kabayan. Kaso hindi na namin muna itutuloy kasi uuwi muna ako ng Tarlac. Yan, tapos i-screwhan ko na lang yan. Yan, okay na ito mga kabayan. Ilagay na namin yung yero dito. Ayan, makikita nyo, nakaumbok na dito kasi nandito nakapatong yung yero. Yan, medyo umuulan-ulan na naman. Truckline, baba na tayo. Yan, yung maiksing yero naman, dito namin dinagay sa ibabaw ng kulungan ng baboy. Yan. Yan, ito na yung dating bagong panganak, ngayon medyo malaki na. Pang na yan ngayon, pang 15 days. Yan, kaya medyo lumaki na kaysa nung una, nung pinakita ko sa inyo mga kabayan. Ayan. Yan, ito naman yung magiging sunod namin na inahin. Ayan. Buwan na to, 5 buwan. Ito na yung isasunod namin. Yan, pinapabaklas ko na rin tong kuan na to bago kami umalis. Yan, pinapabaklas ko tong mga formang ito kasi matagal na to. Yan, kaya ngayon babaklasin namin to kasi bukas ng umaga aalis na kami. Yan, naka-ready na rin yung mga gamit namin. Ayan, nakakarga na yung dalawa naming bike. Yan, okay na yan, nabaklas na namin yung forma. Yan, yung kulang na lang dito yung wall flashing dito, kaso kailangan mapalitadahan muna to. Yan, pagbalik ko na lang yan gagawin, yung pagpipinis nitong bakod na yan. Yan. Ngayon paalis na kami. Yan, naghahanda na kami ngayon. Yan, ito na yung mga gamit namin. Naayusin ko pa naman ito pagdating ng Naga City. Yan, ngayon kasi sasabay sila mama sa kasi papa hanggang Naga City, kaya dito muna sila. Yung ibang gamit namin nandito. Yan, kaya ngayon nandito muna. Tapos itong molde ko ng lower block, may kausap akong bibili nito, kaso hindi siya nagre-reply. Kaya pag hindi siya nag-reply na nakarating ako ng Naga City, yan, madadala ka ulit ng Tarlac yan.
Dito na kami mga kabayan sa Naga City. Yan, nag-stop over kami dito sa bahay ng kapatid ko. Yan, dito kami maghihintay ng alas 2. Alas 2 kami aalis dito papuntang Manila. Para tamang-tama pagdating namin ng Manila, gabi. Walang gaanong traffic. Yan, tapos may binigay din sa akin ng rim si Manny Alan. Yan, hindi niya na daw ginagamit to. Yan, puro na agiw, pero bago daw to. Yan. Yan, ito ang ipapalit ko dun sa pickup ko. Yan, ito na yung mga rim mga kabayan. Ikarga ko na. Yan, maya-mayang alas 2, aalis na kami. Yan, paalis na kami mga kabayan. Yan, punong-puno kami ng karga. Yan. Tapos dito yung dalawang anak ko. Yan, magpapaalam na kami mga kabayan. O, paalam na kay Mama La. Alis na tayo. Sabay Mama La. Si Mama La, magpapaalam na kami mga kabayan. Bye. Sabi ka pa hindi. Dumay ka mo. Yan, magpapaalam na kami mga kabayan. Umiiyak na mga kabayan yung nanay ko. Yan, babalik lang naman kami. Lagi lang kaming magbibisita dito. Yan, alis na kami Mana Gina, Kuya Beng. Yun lang, ingat ka mo. Yan. Imbes ka pa pala. Picture daw muna bago umalis. Bye-bye. Alis na si Sin. Iiwan na si Pakito. Sige na, bye na. Alis na po kami mama. Babay po mama na. Bye-bye. Ingat po mama na. Ingat kayo. Isa na yan. Sama po kayo. Oo. Nana. Bukas, susunod na si Titi. Hello. Ano sa tayo? Nagpaalam ka na kay Mama La, nag-kiss ka na. Kiss ka na kay Mama La. Ganda. Bye, ingat po. Bye po, Papa. Bye po, Mama. Bye, Mama na. Bye, Papa na. Ano kayo, Ma? Pa? Bebeng, Sige doon, ingat, ingat. manay. Paris na kayo mga kabayan. Bye, Papa na. Bye, Mama na. Bye Papa La. Bye Mama La. Dadaan muna kami dito sa Sebros. Yan, dito yung sabi ni Manay Alan na gumagawa. Yan, ito. Papacheck ko lang yung mga preno sa kagulong. Kasi malayo yung babiyahin namin. Tarlac.
Yan, okay na mga kabayan, tapos na. Malapit na kami mga kabayan sa Ligmanan. Yan, umuulan dito. Yan ang itim ng langit. Sana hindi na lumakas ng lumakas. Yan, malapit na kami mga kabayan sa crossing ng Patagkawayan sa Kapadait. Yan, dadaan kami sa Tagkawayan para mas malapit. Tingnan natin kung pwede. Dati kasi nung umuwi kami dati dito, hindi kami pinapasok dito sa Tagkawayan. Yan, okay naman. Ito yung papuntang Tagkawayan, Ragay. Yan, yung sa kabila na yun, papuntang Dait yun. Pero pares din ang pupuntahan dito, mayroon ding daang pa Manila doon. Kaso napakalayo, maraming pasigsag-sigsag. Sa Calawag, Quezon. Yan, nagdidilim na. Buwan na ngayon, alas 6. Pumalis kami dun sa Naga City, 2:30. Maghahanap kami ng pwesto, kakain muna kami ng hapunan habang maliwanag pa. Yan, dito na kayo mga kabayan sa Chaong, Quezon. Yan, magpahinga muna kami. Yan, papabilin ko muna si Clean ng kape. Halos nakaka-10 oras na kami sa biyahe. Kaya pahinga muna, magkakape muna. Yan, kape mga kabayan habang nagpapahinga. Medyo sakit na yung balakang sa kakaupo. Yan, dito na kami mga kabayan sa Inlex. Pahinga-hinga muna. Okay pa naman yung mga gulong. Nandito kami ngayon sa may mahabang tulay.
6 hours later. Yan, dito na kami mga kabayan sa bahay. Dumating kami kanina dito, alas 3 ng madaling araw. Kaya yung naging biyahe namin, 13 oras. Yan, ito na yung mga kuwan ko dito, mga bonsai. Yan, malalaki na yung sanga. Yan, hindi na na-trim. Yan, ito yung i-trim ko bukas. Yan, malalaki na yung mga sanga niya, hindi na naputol. Kwento halos 5 buwan na hindi naputulan. Yan, ito naman yung isang papasada kong tricycle dito. Yan, ito naman mga dala namin gamit. Yan, ipapababa ko na rin to. Yan, bumili rin kami ng suka sa daan. Suka ito ng nyog, tuba. Yan, ito na yung mga mags na binigay naman ni Alan. Yan, ipapababa ko na rin to. Yan, hanggang dito na lang muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.